Boss Butchog, may shoutout! Hello po! Salamat sa pagbisita. Sis Jamie, shoutout! Ayun, may mga jacket na kayo. Shoutout po! Thank you so much! Patugtog lang tayo guys ha. Mama Tiensa, may shoutout sabi ni Boss Butchog. Salamat po sa iyong pagbisita. Feliz la vida. Feliz la vida. Feliz la vida. Prospero años felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. Boss Butchog, Sis Jamie, salamat po sa inyong pagbisita. May entry na kayo. Salamat, Boss Butchog. May entry na kayo kay Jennifer Vlogs. Last entry na po ngayon. Ipasok nyo na yung mga alagad nyo, guys. Naughty or nice, Santa Claus is coming tonight. When you're sleeping, you're away. Shout out po sa inyo. Santa Claus. Ooh. Merry Christmas. Ooh. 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 Nabuang na oy. Mamacita. Mamacita. Merry Christmas. Pa-entry na kayo guys. Ipasok nyo na yung mga alagad. Jakitan natin yan. May entry na kayo kay Jennifer Vlogs. Last entry na po. Amazing. Jingle all the way. Jingle bells, jingle bells. Oh, oh. Oh, jingle bell. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell swing. Jojo King, may nabayad, shout out. Lodi, ayan, may entry na. Sis Jamie, salamat. Salamat, Jojo King, sa iyong pagbisita. Shout out sa igan.
Hello, North Ray Vlog. Ayan, sis, may jacket ka na. Last entry ni Jennifer Vlogs para September 26. Mayroon ding granules si Ate Lore. Ate Lori. Andiyan pa yung bahay niya, Ate Lori. Lori Quiz. You're welcome ho. Salamat po, Jojo King, sa pagbisita. Maligayang Pasko. Advance pa tayo. Oh! May mga entry na kayo. Ito yung napapa-entry si Jennifer Vlogs. September 26 po yan, win Gcash. Si Ate Lori din, meron siyang granules sa Friday. North Ray, thank you sa padaan. And I know, and I never shiny knows, and if you ever saw it, you would even say it close. I'll be your reindeer. You still have to call him names. They never let Rudolph join in any reindeer games. Then one foggy Christmas tree, and a yellow name. Rudolph, with your nose so bright, you got my sleigh tonight. Sing a la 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 la. When we no reindeer, you go down in history. Outside the snow is falling and the sun falling. It's lovely, beautiful, stay right together with you. Giddy up. Giddy up. The sun, sweet baby, let our cheeks up like sand cozy, don't be cozy. It's now close together like we're so glad to be. Let's take that road for us and sing the chorus too. Oh, that's lovely when we stay right together with you. The weather outside is magical. The fire is so delightful. And since there's no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Master! May jacket na? May galala siya ako sa inyo dyan. Sabi Master Denon. Salamat Master sa padaan. Anong oras yung ano mo? Premium? Let's go, let's go, let's go.
I give you my heart. You give it away. Someone special. I give you my heart, but the very next day you give it away. This year, you send me from tears. Sis Jamie, salamat. $8 p.m. Sige, copy yan. Pasensya na, dumaan kasi yung kakilala ko habang naglalakad ako. Nagkwento. Na all. Sis Jamie, salamat. Wala pa anuman. Wala yata si tita. Ako nagluluto po. Nagluluto habang kumakain. Habang cellphone. Vlog niya na para may pang-premiere siya. Ayaw na niya. Ayaw na niya. Wala naman din daw nanood. Ayaw niya na kasi wala daw nag-support sa kanya. Aga naman pamaskusong mo. Oo, master, para ano? Matuwa naman tayo sa nangyayari ngayon. Nanood naman ako. Wala pa siyang i-edit. Nangyari. Twelve minutes lang pala yun. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Navidad. Feliz Navidad. Turutututut. Feliz Navidad. 8-8-17. Ano to? We wish you a Merry Christmas. Wish you a Merry Christmas. Sis Jennifer, may shout out. Premiere ko ngayon, next silang po. Master, sama ka sa ano? We wish you a Merry Christmas. We wish you.
Lag po ako. Saan po ako sasama? Sa premiere. Gusto mo mag-premiere? Join sa premiere. Sis Jennifer, mag-direct ka na kung naglalag ka. Ay, direct pala yan daw. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Woo! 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 You better not cry. Telling you why Santa Claus is coming to town. Making it twice, naughty or nice, Santa Claus is coming to town. Goodness sake. Hindi makakating si Santa Claus ngayon kasi akala ko walang flight. Hindi makakapunta kasi walang flight. Stranded. Wala pang flight. Baka mahawa daw ka. Mamacita. Mamacita. Ole, ole. Hey. Ooh. Ooh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun. Jingle bells. Aray, aray. Napabili tuloy. Baka papabili ako ng salon pass yung di oras nito. Hey! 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 Ay, nabuang na oh. Nag-serial lang naman ako. Hyper yarn. Wala natin yung antok natin. Akala nyo lang. Hey. See the snowman.
Christmas Eve. Can't you see? Yep. Let's go. Yep. You. Let us go, let us go, let us go. Let's go, let's go, let us go. But if you really hold me tight, all the way home I'll be one. I'm in love with hey, honey, we're still fighting. But as long as you love me so, let us go, let us go, let us go. I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, someone special. Last Christmas, I gave you my heart. You gave it away. Christmas tree. You're not here with me. I'll have a blue Christmas. That's certain. And when the blue heartache starts hurting, you'll be doing alright. Christmas, what you listen to me.
Dear Christmas, won't you listen to me? Listen to me. Hey, hey. Nee. Putin. Oh, Christmas tree. Ninja ni Van Megalad shoutout sis. Sis, may entry ka na. May takit ka na dyan. Shoutout sa'yo. Kumusta na? We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año de felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Wish you a Merry Christmas. Sassy Ma'am, Miguel, shoutout Sassy Ma'am. Sassy Ma'am, anong oras ko naglo-live stream? Ayan, may entry na po. Thank you. Thank you po sa si Ma'am sa ipatamsak. Good evening po. Mega loud shout out, Mommy Cinderella. Shout out. Tamsak dan. Thank you po, Mommy Senders. Sa morning host. Anong oras po yun, Mami? 6 o mga 8, ganyan. Salamat, Mami Senders. Saglit lang po, may tawag po tayo.
again, Mami. Sassy Mom. Thank you po. May entry na po kayo kay Jennifer Vlogs. Mamacita. Olay, olay, olay. Santa Claus. Naamsak po, ayan na si Master. Baba ang ano. Ba't di nag-live stream, Master? Akalang ba linggo? Linggo ka. Baba ang iyong premiere, patamsak natin. Mag-live stream ka para ano, may dagdag sa revenue. Kaya paano? Ay, walang magamit. Bili ko na dyan. May 500 naman na. 500 nga to, gamit ko. 500. Ay, hindi pa 500. Printer pa yung sinasabi ko. 3,000. Doon sa may ano, doon sa may Red Market. Ano tawag ko doon? Red Market. Basta doon yung may malaking ano, bilihan ng mga gadget. Di ba may bilihan doon ng gadget? Saan ba, ano ba tawag mo doon? Kalimutan ko na. Bintianan. Ayun, Fortune Tower. Doon ako bumili. Sis Jamie, salamat po, Sis Jamie. Oo, Fortune Tower doon. Ang 500 pala na sinasabi ko yung printer na walang kwenta. Hindi naman walang kwenta, nagamit ko din naman. Pero pag dito sa Pilipinas, walang ano, ang mahal ng cartridge niya, 3,000 pesos. So, naku, wag na. Mami Sender, shoutout. Ay, ba't walang jacket to? Ay, may jacket na, Mami. Nadulingan ko ata si Mami. Ah. Sorry po. Oh, Master, magamit mo din naman. Kasi ano ka na eh, kailangan mo mag-stream. Pwede naman sa cellphone. Master, pwede sa cellphone. Mami Sender, shoutout. Ayan na. May jacket na po. Ayan na ang entry nyo. Salamat. Guys, merong premiere si Master Dano ng 8 p.m. Salamat po. Hindi naman. Basta dalawang gadget mo. Pag cellphone, dapat dalawa cellphone mo. Kasi yung isa pang jacket mo, yung isa nakatutok sa'yo. Dapat dalawa. Alam mo, meron na naman yung butterfly. Ay, no. May pumasok dito sa amin. May nag-ano siguro, may nakaalala. Ano, itim na butterfly. Sis Jen, last entry na ngayon, pasok pinapulat ng inyong alagad. Patusok host. Ayan.
16 hours. Ayan. Guys, patusok naman kay Mami Senders. Premiere din niya. Master, baba mo ulit yung premiere mo after ni Mami Senders, ha? Tamsaan lang natin. Ayan, tamsak na, Mami. Sige, baba mo lang dyan, Master. Tinatamsahan ko lang si, Mami Senders. Welcome po. Let's go, let's go, let's go. Halos lahat na Mami Senders, ang alagad ko, nakadikit na po. Let's go, let's go, let's go. Master Denon on the way, sabi ni Mami Senders. Naglasat po sa lahat, sabi ni Kaden. Meron mga jacket na po kayo. I give you my heart, but the very next day. Thumbs up, Dan Host. Have a nice day. Ayan. Dan Asia. Ayan, may jacket na sis. Thank you sa iyong padaan. Shoutout sa iyo dyan. Good evening, good evening. Maganda pa kayo sa gabi. Ayan, thumbs up na Mami Senders. Ayan, si Master Denon, meron din siyang premiere ngayong alas 8. Mega rasya sa inyong lahat. Ayan. You. Master Denon, thumbs up dan. Pasukli, please. Tapos na kayo kay Mami Senders. Hello, Verdita. Pastilan. Verdita. Almusal sa aking kamote, sausaw sa ginamos. Higop kape. What you listen to me. Berdita, dan dikit kalembang all sa aking alagad. Berdita, pwede mo pong lablabin si Mami Senders, si Motocheck, si Jennifer Vlogs, may pa-entry po yan. Yan po yung bahay ni Mami Senders, nakapin.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Gardita, Pasilan, Pulpak, dan Pasukli po. Ayan. Pasukli po kay Mami Senders Bella. Excuse me po. Sassy ma'am, thank you, Sassy ma'am. Ayan, Verdita, Pasilan. Palablab din po kay Mami Senders Rela. Doon na sa'yo. Pasukli na lang po. Salamat! Sassy ma'am, shoutout sa iyo yan. Sassy ma'am, nag-live stream din po. Di kita niyo po, ma'am, para maidaan po kayo. Sassy ma'am, ayan. Tsaka si Senders Rela, nag-live stream yung mga yan. Marami po silang ayuda. Sabi niyo, ayuda po. Huwag namasal po kayo sa kanilang tahanan. Sigurado magbibigay po yan. Master, ayan. Master, baba mo ulit yung yung premiere mo, mag-alas 8 na, 7:50. Pinulit natin. Master, dan na sa'yo si Mami Senders Bella.
Kayo na po bahala magbalik at maglablab sa kanya, please. Dahil na rin thumbs up kay Senders, sabi ni Master Denon. Salamat. Mickey Vlog, thumbs up, Dan! Thank you, Mami Senders. Bigatan sa kabilang tipansit ko na. Guys, thumbs up naman ang premiere ni Master Denon. Alas 8 po yan. 6 minutes na lang. Hagdan, sige sis Jen. Yung hagdan natin, naputol yung hagdan natin. Naghihingalo yung akin sa gabi. Naghihingalo din. Kaya nag-direct na tayo.
Nung may hagdan, hindi kayo makiat. Ngayon wala na pong hagdan, naubos na. Naubos na pamasahe ni host. Sabi ko ulit ng umo. Iba ito, madam. Iba ba? Ah, okay. Ipalit mo yung ano mo, yung main channel mo. Ayan, 273. Ito ba? Iba ito? Ano ba iba? Kaisda. Kaisda, di ba may entry ka na kay Sis Jennifer? Ayan. Sa ano na yan? Sunday. Subscribers pa entry. Ayan. Shout out to your subscribers. Thank you. Ayan guys, palablab naman sa premiere ni Master Denon alas 8. Alas 8 na po yan. Puntahan na lang po natin. Salamat. Umpisa na? Punta na natin? Yung sa US ang order? Ay, oo nga pala. Yung mga anak daw, surprise? Okay. Gagawin mo 1,000 pala yun. Punta na natin. May si Master Denon. Nakapin na po yan. May entry na subscribers.
Auto check. Mayroong ano. Magkano nga tayo? Tilapiyang ano bata. Para! Salamat, subscribers! Ito yung siguro siya. Hindi na ako sa tulong. Ano mo nang tayo naka-upload? Lord Channel, thumbs up, gan, shout out sa iyo dyan. Salamat po sa inyong pagdalaw. May jacket na po kayo. Ipasok nyo na lahat ng entry nyo, guys. Last entry na ni Jennifer Vlogs nakapin. Saan na iba? Pa-entry po, hehe. Meron na yan. Idol, ano, subscribers. Hindi pwede copy-paste. Hindi na. Pwede. Di ba nilagay mo? Di ba nilagay mo, tapos long press. Ano, long press dito. Long press, tapos makikita mo may lalabas. Halika dito ah. Di ba? Hindi, ilagay mo muna dito ah. Tapos ano, long press.
tagal-tagal ulit to, sigurado. Akala ko thank you the next day. Part-time holiday pala bukas. Master, holiday bukas Nako, dapat may entry ka ulit sa holiday. Pasyal-pasyal ka na para may pa-entry ka. Kapag matlangan niya nangyari? Ito kasama niya naman at part-time. Sis Jen, nag-ikot-ikot na si Sis Jen. Ang itim na ng buko. Ito lang, virgin. No, man, No, virgin na to na, yung mga tumubo. Ano yung gagawin natin para maging black din ito? Puputulin. Ba't sa loob naman itim na siya? Itim na siya sa ibabaw, ba't may kulay? Ano ka na? Papa Teddy, thumbs up dan! Ayan, may jacket na po. Ayan, tapos na. Tapos na. Ako, Daddy Alex. Na-late ka, Daddy Alex. Di ba rin nagkano pa siya? Ayan. Last na kayo. Kaya kay Jenny. Sa akin, last sa akin. Ay, Sis Jen, sino pa pang mag-entry mamaya? Meron pa ba? Maliban sa akin? Salamat po sa pagpunta. Walang ano man. Kahit hindi mo binaba yung ano doon, binaba mo ba yung premiere mo sa ano natin, Team Inday? Ako ang nagbaba. O si Mama Mother daw nang baba, lagot ka.
Si mother pa daw nagbaba. Palo sa puwet yan. Papaluin na yan sa puwet. Binaba ko po yun kanina. Haha, sabi ni Master. Oh, Master ah. Sis Jen. Salamat tita sa pagbaba. Sabi ni Master. Grabe, pinilagay. Mabigat, isa pa. Ha? Hindi ko siya nag-share sa English. Hindi ka nag-share. Nag-share ka sa Team Bless, di ba? Nag-share ba? Master? Hindi ka nag-share siya. Hindi pa ako nag-share. Nakikyata ako sa Team Bless, hindi ko makita message. Sis Hatis, kumusta na? Sis Hatis, kumusta na? Hubad ko. Yes, sis, Hatis. Hubad ka kasi may pa-entry tayo. May pa-entry tayo do last day na ngayon. Ayan. Kalimbagin all mo lang si Jennifer Vlog, may graneles yan. Baka mabunot yung pangalan mo na nag-iisa. Last na ngayon, kaya hubad kayo. Bukas, na yan. May mga jacket na kayo ulit. Nagpa-entry kasi ako si Hatis. Para mas madaling i-send sa kanya yung copy. Kailangan hubad kayong lahat. Para yung papasok, yun lang yung jacketan, yun ang isi-send sa kanya sa community. Madaling i-copy paste sa community. Kaya sa mga hindi pa dikit kayang dyan kay Jennifer Vlogs, may graneles sa Sunday. Nakarin po yan, Jennifer Vlog. May mga entry na po kayo. Pwede niyo ipasok lahat ng mga alagad. May ata yung ko eh.
Sila kasi mo yung laptop mo. Palumabas mo yung kapalaka. Hindi ko naman siya ako. Ano pa ba? Si Satis paano na? Hindi pa rin ako namoni. Bakit? Si Satis bakit? Di ba nagtatanong ka na noon, nakaraan? Anyari? Anong problema? Anong problema? Hello, Wedges TV. Ma'am Tep, ganda po. Hello, Wedges. Shout out. Jolas, is that you? I reapply. Sige, sige. Kailan ka mag-reapply? Bakit? Ano nangyari? May reuse? Reuse ba yun? Hala! Tapos nang wala WH ko, patay. Paano yun? Hello, Wets TV, sabi ni Kaden. May mga jacket na kayo, guys. May pa-entry si Jennifer Vlogs, nakapin yan. Ano nangyari? Ba't nang wala lahat ng MLSO! Kaden. Oh, may reuse, pero bakit nawala yung WH? Hindi ko kasi na-encounter yan eh. Pag nawala ang WH, nag-zero ba siya? 1 year ka na ba? 1 year na? Kasi pag umabot ka sa 1 year, tapos hindi ka naka-apply, mag-zero. Ano, ang hirap pa lang mag-arabol ng oras, no? Minukbang na nilo. Minukbang ni Lolo. Oo nga. Sis, may isang taon ka na ba? Pag may isang taon ka nag-start, ngayon, di ba isang taon mo na, kakainin talaga yun. Kasi hindi ka naka-apply, kakainin talaga. Hello, Sports Chicken, shoutout. May jacket na po. Thank you po sa pag-visit. Ano ulit? Mag-play ka ulit. Sis, kaya para sis 1 year na. Oh! Sayang. Dapat hinabol mo, no? Kaya tatandaan nyo, guys, bago kayo mag-apply, yung mga hindi yung video, delete nyo na. Oh, sis, alam mo lang, play ka lang ulit ng play. Play ulit ng play. Hanggang maabot mo yung 4,000 watch hour. Si Jolas. Bakit, Jolas? Ilang araw na yan? Ilang araw na yan, Jolas? Yung apply mo. Buti na lang ako agapan kasi araw-araw minumukbang. Sabi ni Master, ayun na si Master, kakainin talaga. Pag 1 year ka na, tapos hindi ka naka-apply, kakainin ni Lolo, back to zero ka ulit. Yun kasi yung bago niyang rule ngayon. Tapos sa 12 months na nag-start ka, bago mag 1 year, naka-apply ka na. Ako noon, ilan mo? Ilang buwan? 6 months lang natin. Mag 6 months ako? Ang hirap din, guys. Ako 6 months. 6 months. Back to zero na sabi ni Sis Hatis. Sayang, sis. Baba ka dyan ng bahay mo. Baba ka dyan. Madam Tef. Ako, 6 days, Ma'am Tef. Doon ata ako nadali sa AdSense kanina. Palang ako nag-fill up para sa tax. Nasa tax ka. Hintayin mo na lang. Hintayin mo yung tax mo. Hintayin mo yung tax. Hintayin mo yung yung AdSense. Kasi nag-update yun. Kung nasa tax ka na, kasi sabi mo nag-fill out ka na ng AdSense di okay na yung sa'yo.
kasi, bago ka ma-approve, saka ka mag-fill out ng AdSense. Hala, master, yan ang unahin mo. Mag-fill out ng tax. Kung hindi kayo makakasahod. Tapos yung AdSense nyo, mag-apply. Di ba mag-apply yan? 3 step yan. 3 step. Ayan, ka-fill out lang, ma'am. Steph, opo. Ng tax, kuya. Hintayin mo, kuya. Pero, kuya, na-approve na yan basta nag-message si Lolo ng congratulations. Isa ka ng member. Ayan. Ibig sabihin, approve na po yun. Basta pag may congratulations, approve na po yun. Harang host, Jupel, shout out. Aba, ang ating Adonis. Adonis! Mega shout out. Kumusta na, Pogi? Pogi? Andito ng Adonis natin. Matagal kang absent, ah. Paano kaya yun? Paano kukuha ng PIN? Bakit wala siyang pin? Nag-up ako siya. Iba eh. Siyempre nasa ano siya. Ay, itanong mo nga na sa ibang bansa. Kaso nga lang, pag umuwi ka ng Pilipinas, ano yun? SSS number pwede. Master Denon, SSS ng Pilipinas pwede. Antay lang ako. Ayan. Congratulations, Jolas. Ibig sabihin, monetize na. Basta pag nag-congratulate si Lolo, monetize na yan. Akin nga, walang pin. Ay. Si Adonis, wala pa daw pin. Mag-request kayo, guys. Ipasa nyo dito sa Pilipinas agad. Para makuha nyo. Master Denon, yung pin mo, make sure na isi-send. Saan ba? Pilipinas na lang. Ay, nako, si Lolo ang tagal. Bistag, mag-request ka ulit kasi tatlong 3 months lang yan. Kung hindi mawawala yung AdSense nyo, 3 months. Kaya mag-request ka na mag-request. SSS number pwede ba? May nagsabi sa akin na pwede ang SSS number. Pero i-google ulit natin yan kung pwede. Kasi nung nag-apply kami, may nagsabi, SSS number. Wala ka bang SSS sa Pilipinas? Sa Pilipinas, dito pala. Wala ka bang previous job dito, Master? Pwede mong pwede mong kunin. Kasi nawala ko tin ko, pero may... Nako, parehas tayo ng problema. Hindi ka nagtatanong sa akin. Nawala din daw niya yung pin niya. Ako nga yung pin ko nawala. Hindi ka nagtatanong dito kung paano. Nawala ang pin ko. Pin nga. Ano ba? Sabi ko. Pin ba? Ngik! Di wow. O, di ba? Master, mag-email ka lang. Meron ako, hindi nga. Pag nawala ang PIN mo, pwede kang mag-request at makukuha mo ang iyong PIN number. Kasi PIN number lang naman kailangan, hindi na natin kailangan ng ID, di ba? Yung previous job sa Pilipinas, meron nga, makukuha mo nga. I-ano ka kaya? I-vlog ko kaya? No? Nawawala ba ang PIN number mo? Paano mo ito makukuha? No, pwede no. Ba't hindi ko pala naisip yun na i-vlog?
Nag-email lang ako. Yapang ni Jose. Saglit nga. Wala lang sa ano ko. Sa email ko. Saan ba mini-message ang team? Sa my Department of BIR. BIR? BIR ba yun? Kaya ko sa kabang message. At alam mo ang ginawa, sinend lang sa akin ang TIN number ko kaya naka-apply ako ng tax. Ay, ng tax. Oo, yan. Tax ng YT. Bullshit! Dagdag ako ng dagdag, naka-mute pala. Ayoko na, mag-explain. Na-send ko na po sa Team Inday. Pwede yung sinasabi ni Adonis, ni Bistak TV, pwede yung SSS, kaso hindi ko pa nga na-try, kaya hindi ko masasuggest na pwede. Pero na-try ni Bistag. Pero kung pwede mo namang kunin at email lang naman para makuha ang team mo, pwede mo siyang gawin. Basta sabihin mo na ito yung trabaho ko po noon,
company name, OFW ka, nasa Macau ka ngayon, yung purpose mo, bakit mo hinahanap yung team, ganyan. Lahat na ng information, i-email mo sa kanila. Ganun. Do not forget to send your passport copy, ang iyong blue card, huwag kalimutan. Ganun. Ganun. Daldal ako ng daldal dito, nakapit pa lang, music. Vlog mo yung Sabi niya nanay ko, i-vlog ko daw. Si Kaden, nagbalik na ako sa bakas. Pababa na lang po ng bahay mo. Ayan si Flor mo. Flor, baka po kayo ng bahay. Ito po yung bahay ni si Kaden. Kaden and Anastasia. Yan po ang main channel niya. Dikitan niyo na rin po yung yung nakapin. May pa-entry po yan Ma'am Flor. May entry na po kayo sa kanya. Sa linggo po yan. Pwede kayong sumali. Gcash, win Gcash po. Paeng Chu, shoutout. Maraming salamat sa iyo, Paeng Chu. Baba ka ng bahay mo dyan. Gawan mo kita ng night boot. Paeng Chu, baba ka naman ng bahay mo dyan, please. Gawan kita ng night boot. Night boot. May jacket na yan. Ang garami tilaya ma. Nagarami ko matilaya. Asa na si Master? Master! Pagkatapos kong sinabi, iniwan mo ako dito. Ano ba? Hindi mo na ako talaga love. Bakit gano'n? Paeng Chu, pababa po ng iyong bahay, kuya. Gawan kita ng night boot. Salamat sa iyo. Kuya Paeng, baba na yung bahay dyan. Or mag-test ka na lang kung yung channel mo yan. Text, TS, para si night boot magbaba. Ayan na si Sis Hatis. Nababa ng kanyang bahay. Lablabin natin ang Sis Hatis na to para sa kanyang WH. Ayan, maglablaban kayo si Hatis. Nababa ng kanyang bahay. Ay, bawal daw magbaba chat ng din. Sino? Pang-premier lang daw. Ha? Ano sa DC ni Lord? Saglit lang nga, Paeng. Bigyan kita ng jacket. Night boot. Si Satis may dito Saglit lang si Satis PC na lang. PC, Paeng Chu. Diba? Ay, PT pala. PT. Parang lang pregnancy test. Ganun. Ay, hindi. Papatay din na to eh. Kumplitohin ko na lang. Paeng na lang. Si Satis, gawan kita ng gawan kita ng, ang tawag ito, night boot mo dyan. Kompleto na lang kasi
Ay, H na lang, H. Oh, sulit nga. Sulit lang, guys. Mali, mali. Kailangan ko palang kopyahin dito. Peng. Pag magbaba ka daw dito ng mag-take out ka. Wala ka naman ginagawa dito. Kami mag-back. Wala, screenshot lang naman. Hindi na pa nagagawa dito. Hindi. Ito ko katan. Harang, thank you, Peng. Si Satis, ikaw ang next. Ito. English. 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 Tanong yung mapapakwa. Mapapakwa. Sayang si Satis. Ang hirap pa naman ngayon ng ano. H. Hatis. Alam pa niyo yan.
Ayan si Satis, yan na yung ano. Pag bumaba kayo ng bahay nyo, gamitin nyo yan guys. Yung paeng at saka yung H. Hatis. Panoorin ko to Hatis kung ano mo. Si Ma'am Flor, dikit na sa iyo, Madam Flor. Dikit ka lang bang all po sa inyo, Madam Flor channel. May playlist ba si Hatis dito? Oh, 5 lang. Bakit 5? 5 na lang? Malaya. Magtinangala ako. Si Satis, naka-play ka sa akin ha. Play ko yung playlist mo. Walang nipis na ng buko. Gawin ko ngayon yung onions. Pero wala tayong onions eh. Saan yung mag-track ng pwede? Ayun ang nipis na. So, ibig sabihin, gagastos ko ngayon ng sibuyas. Wala na. Meron ng virgin coconut oil yan. Diba? Virgin coconut oil ang lalagay. Nagbabitamins na ako nito. Vitamins. Urot na. Kasi yung ano sa lalim na. Master, ikaw iniiwan mo ako dito Baka lumabas. Baka lumabas si Master. Kumain. Holiday bukas eh. Ano pa yung basa? Ada pa yung basura to eh? Ang bayad dito sa mga ito dito. Yung ito. Hello, Chris Love! Karon, may glad shout out. Ayan, sis Christine, ikaw ba yarn? Ayan, may jacket na yan. May pa-entry din. Salamat.
Christine Corana ito host. Thank you, Sis Christine. Nagala shoutout sa iyo dyan. Kumusta na? Nagala shoutout. Chris Love Coran, sabi ni Kaden. Pindutin mo, hindi nga nag-ano eh. Huwag mo liyan saksak doon na. Ano, pindutin mo sa gilid ng ano, power bank. Ano sunod ko? Para mag-yellow. Mega love shoutout kayo sabi ni Chris Love. Thank you, Christine. Kita-kita ulit tayo sa ano? Sa ating premiere sa Monday, no? Thank you, guys.
Angel Lee Santiago, thumbs up. Ayan, may jacket na. Shoutout sa iyo, Jan. Thank you, thank you.
Pasyendera, tamsak, palista po. Ayan, may jacket na. Pasyendera, may jacket na, may entry ka na. May entry ka dyan sa nakapin. Kung sa tapusin. Ayan, hindi lang yan. Hello, she's stories. Palista po. Ba't tayo palista? Ayan, may entry na. May entry ka na ano. She is... Ano ibig mong sabihin palista? She is. Wala tayong ano, palista. Pa-entry ka kay ano, Jennifer Vlogs. May entry ka na. Basta may jacket, may entry na po. Hello, Nina. May entry na. Palista, may entry na po. Meron na kayong mga ano palista, guys. Hindi sila sa napulog at nasama lang. Bibi! Jacket na. Meron na po.
Meron na po. Shoutout sa inyo. Salamat. May entry na po. Salamat. Meron na po. Meron na po. Sydney. Meron na po. Meron na po kayo. Meron na po, Sydney. Sonia Tamsak. Ayan. Meron na po. Guys, dikit kalembang nyo rin kay host, ha? At yung kalimutan, dikit kalembang si host. Ma'am She. Meron na po. Huwag lang kalimutan, dikit kalembang si host.
Baka wala na. Baka ba na hindi nagkagargapan? Tintin, tamsak palista. Ayan na po. Meron na po. Betchay. Meron na po. Astro. Ayan, meron na po. Meron na po. Salamat. Meron na po. Salamat. Lilian. Meron na po. Huwag lang kalimutan, idikit kalembang kay host. Salamat. Idikit kalembang yun naman kay host, guys. Ayan. Meron na po. Rakiterang manlalakbay, tamsak. Ayan.
May entry na po kayo. Good evening. Thank you. Palista, may entry na po. Thank you. Jay Manzano, shout out. Ay, may jacket na po. Thank you so much. Thank you so much. Zen, meron na po. Meron na Zen. Meron na Jay. Ayan, may jacket na. Okay na po. Thank you. Guys, idikit nyo na rin kay host ang inyong mga alagad. Meron na po.
Linky Lucy. Ayan, meron na po. Dave, okay na po. Good evening po. Good evening. Good evening sa lahat. Salamat po. Thank you. Ay, may jacket na. Shoutout sa inyo. Thank you so much. Huwag na kalimutan, dikit kalembang si host. Pandagdag niyo sa kanyang saging. Salamat. Alexa, ayan, may jacket na po kayo. Meron na po kayong ano. May entry na po. Hello, Madam. Hello, Alexa. Huwag lang kalimutan, dikit kalembang si host. Kung okay lang sa inyo po. Thank you. Hi, everyone. Sabi ni Alexa and Aryan. Thank you. Alaysa. Ayan. Huwag lang kalimutan, dikit kalembang si host, please. Hello. Sulem. Shout out. Brian, shout out.
Okay na po. Salamat. Huwag lang kalimutan, dikit kalembang kay host. Mana. Yan. Okay na po. Andy, shout out. Ayan, may jacket na po kayo. Salamat. Ikalembang all nyo na po kay host. Megalot shout out. Sabi ni Kicks. Hello, Kicks. Thank you so much. Jason. Shout out. Ay, may jacket na po. Thank you. Palista. Meron na po kayong palista. Alejandro. Meron na po, Alejandro. Thank you, Andy Jason. Salamat po. Guys, idikit kalembang nyo na yan kay host, ha? Palista po. Alejandro, meron na pong jacket yan. Tamsak. May jacket na po, Vincent. Guys, idikit kalembang nyo naman kay host. Kung okay lang. Speaker. May jacket na po yan. Thank you. George. Ayan po, Jambi. Meron na po. Huwag kalimutan idikit kalembang kay host. Please.
Meron na po. Meron na po. Meron na po. Magayon, hello po. Okay na po, Alaysa, shout out sa iyo dyan. Inkabesh, tamtakdan. Meron na po. Meron na po. Benjamin, bundle of flowers. Ayan, meron na po. Lucky. Bundle. Bundle meron na po. Lucky. Guys, huwag niyo kalimutan na. Dikit kalembang kay host din, please. Maluoy. Hello. Hello po. Ayan, may jacket na. Huwag lang kalimutan dikit kalembang kay host. Bakit naman? Meron na po hubag. Meron na po yung hubag. Idikit kalembang nyo naman si host, please. Ayan, may jacket na po. Dikit kalembang. Thank you so much, anak ni Ingo. Thank you so much. Bell all nyo naman si host, please. Ayan, may mga entry na po kayo. Huwag lang kalimutan, i-bell all si host. Palista, sabi ni Sirano D. Yan. Sirano, pa-bell all naman kay host, please. Kung okay lang. Kung magpapabingo ako, mag-bell on sa inyo. Dikit kalembang niyo lang si host kasi baka magpabingo tayo sa mga walang ginagawa dyan. Ganharang, thank you. Rest and relax. Salamat. Meron na po yan. Kalembang all niyo lang si host. Baka magpabingo tayo, guys. O, diba? Mag-notify sa inyo. Kung may pa-entry din si host at saka pa-bingo. Kaya i-bell all yun na si ako. Thank you. Ay, ang bilis naman ng takbo. Ayan, meron na po. Good evening, the beautifuls. Thank you, the beautifuls. Ayan, huwag lang kalimutan, i-bell all si host. Baka magpabingo tayo, sayang. Salamat po, may mga ano na kayo. Entry. Walang pera. Tamsak. Walang pera, meron na pong jacket. May jacket na po. Rina Acer. Ikalembang all nyo lang si host kasi baka magpabingo ako, sayang. O, diba? Magpa-entry tayo, sayang. Sayang, guys. Meron akong pa-entry. Isa sa mga member ko sa November naman. Kaya kalembang all nyo lang ako. O, diba? Sayang. Hello po, silo, tata. May mga jacket na po kayo. Salamat po sa inyong bisita sa akin.
At pag ano, pa-entry. Hindi ko alam kung sino pa magpapa-entry. Walang sinabi si Sis Jen. Ako ata yung huli. Bong Gaspar. Shout out sa'yo, Bong Gaspar. Huwag lang kalimutan, ha? I-bell si host. Kalembang all si host para ano. Pag nagpa-entry si host, mag-notify sa inyo, guys. Okay? Thank you so much sa mga nagkalembang all sa akin dyan. Meron na po, Bong. Salamat. Time is gold. Thank you po. Guys, huwag niyo kalimutan, ha. Kalembang all si host. Kalembang all niyo naman ako, please. Thumbs up po. Marinor and Maria. May mga jacket na po kayo. Salamat po sa inyong palista. May mga ano na po kayo. Entry. Pag lumabas ka rin sa ito ko natin ito mga function. Palista po. I love Sorsogon. Shout out. Ayan, meron na po. Guys, huwag niyo kalimutan. Dikit kalembang si host, ha. Thank you so much. Tina, shout out. Ayan, meron na po. Ana. Ayan. Guys, huwag kalimutan na i-kalembang all din si Osa. Kasi baka magpa-entry din ako kung okay lang sa inyo. Magpa-entry din ako para ano sa inyo, notify. May pa-entry naman tayo sa November. Sa member ko naman, birthday niya. Kaya bell all nyo lang. Meron na po kayong mga listahan. Meron na po. Ayan. Meron na po.
palista. Meron na po, Sandara. Meron na po yan, Sandara. Shimmer. Imbulicious. Ayan. Shimmer. Imbulicious. Okay na po. Salamat po sa inyo. Ernesto. Ernie. Meron na po. Precious. Guys, dikit kalembang nyo naman si host, guys. Dikit kalembang nyo naman ako, guys. Please. Magpa-entry po tayo. Ayun na. Flowers. Hello po. Sana ba? David. Kagit lang guys, hindi ko mahabol. Okay na po. Moonlight. Okay na po. Moonlight. David. Okay na po yan, David. Salamat po sa inyong palista. Meron na po. Heart. Hello po, Heart. Ayan, may jacket na po sila. Hello, 82. ADM21. Ayan, okay na po. Taga QC. Shout out. Okay na po. I-bell all nyo na si host, guys, ha? Kasi magpa-entry din ako para mag-notify sa inyo, mga dudong day. Girly dan na po. Excuse me. Saddam. Azuka. Okay na po. Saddam. Guys, saglit lang ha. Naghahabol po tayo ng ano. Okay po, Saddam. Azuka. Saglit lang guys. Azuka. May jacket na po yan. Hello. Rain. Rian. Meron na po.
Palista po. Ayan, okay na po. Salamat. Huwag lang kalimutan dikit kalembang si host, guys. Magpa-entry din po tayo. May pa-entry yung aking member. Kalembang all nyo lang si host. Ayan. Gang, shout out. Okay na po yan, gang. Rian, okay na po. The siblings. Ayan, meron na po the siblings. Yolanda. Kotaro. Patrick. Okay na po. Yolanda Gomez. Yolanda. Okay na po. Confirm na lang po kung may mga blue jacket na po kayo. Si Yolanda, ang alam ko mayroon na. Ayan, Yolanda, meron na po. Crazy Moments uploads. Thumbs up, Dan. Hi, host. Miguel Ocha, hello po. Good evening po sa inyong lahat. Thank you sa padaan sa akin. Sa mga gusto magpa-entry po ulit dyan sa iba, sa aking live streaming naman, kalembang all nyo lang po ako. At may member po akong magpapa-entry. Sa November naman yan. So, Alona, shout out. Dark, hello po, Dark. Ayan, hinahabol na po. Ayan, okay na po. Puppy Lovers. Shout out po, Puppy Lovers. Si Puppy Lovers, ayun na po. May jacket na po. Thank you so much. Guys, kalembang all nyo lang si Osa kasi baka magpa-games. Magpa-ano tayo, magpa-bingo tsaka ano, pa-entry. Tamsak palista po. Ayan. Susan. Harley. William. Okay, goods na po. Meron na po kayong jacket dyan. Confirm nyo na lang po. Baba lang po kayo ng message. Huwag nyo kalimutan kalembang all si host. Sa ating pa-entry din. Okay na po yan. Salamat, Alexa. Shoutout sa'yo dyan. Ay, may jacket na po kayo. Tulips. Yes, tulips po. Goods na po. Hello, my loves. Lopez. Smiles. Meron na po. Salamat. Confirm lang po. Baba lang po kayo ng bahay. Ng bahay. Baba lang po kayo ng message kung may jacket na po sila. Okay na po.
Meron na po, Sonia. Salamat. Mag-bell all lang kayo, guys, para sa parating ko rin pa-entry. Bell all lang kayo dyan. Red Rose. Meron na po, Michelle. Meron na po, Michelle. Meron na po mga jacket. Argus. Dan. Kim. Dan. Okay, Argus Kim lang naman, di ba? Ay, Charina. Karina. Okay na po. Meron na po kayong mga palista. Meron na po. Karina, meron na po. Salamat guys sa inyong pag-ano. Luna, meron na po. Oh, shit. Boss, meron na po. Winlord, meron na po. Meron na po yan. Barcelona, shout out. Ayan, may jacket na po yan. May mga jacket na po pa-confirm po. Baba lang po kayo ng message. Cherry, shout out. May jacket na po. Hello, quarantine. Quarantine. Shout out. Jasem. May jacket na po, Jasem. PA Mukbang. Hello po. Good evening. Cheche.
Good evening. Solomon. Ayan. Okay na po, Solomon. PA. Alam ko meron na to. Meron na po. Meron na po. Guys, kalimbang all lang kayo din ha. Kalimbangin nyo naman si host. Magkalimbang naman kayo guys. Baka naman. Kalimbang kayo kay host, please. Palista, meron na po Marco Polo. Anime. Meron na po yan for anime. Sis Jennifer, shout out. Unicorn. OFW. Meron na po. Salamat sa inyo guys. Thank you, thank you. May mga jacket na po yan. Meron na po. Good boy. Ayan. Guys, huwag niyo kalimutan ha. Kalimbang all yun naman si host. Kalimbang all yun naman si host, guys. Wala nagkakalimbang all sa inyo. Baka naman. Malay niyo si host. May pa-bingo tsaka pa-entry din. O di mag-notify sa inyo guys. Tamsak sabi ni Katlia. Katlia. Okay na po. Idikit nyo naman at idikit nyo kay Jennifer Vlogs. Inday, may gawin ka na shout out. Napadaan ako host. Jennifer. Thank you. Sis Jamie. Irene, shout out.
Red Alesong. Red Alesong. Okay na po. Cutie Shizuka. Okay na po, pahirapan talaga tayo ng mga alagad Yung mga alagad nyo guys. Guys, huwag nyo kalimutan dikit kalembang si host. Please lang. At si Jennifer Vlogs sa mga mga alagad nyo dyan, dikit nyo naman. Siya kay Jennifer Vlogs po. Meron na pong jacket yan. Salamat sa inyo. Wala na po ba magpapa-entry? From Jennifer Vlogs, Jay Atienza. Shout out! Thank you, Jay Atienza. Maraming salamat sa iyo. Ayan, may mga jacket na po kayo. May mga pa-entry na kayo. Jet Yensa, mega loud shoutout palista po. Meron na po. Casey Miranda, thumbs up dan. Thank you po. Ala, good luck sa atin sa September 26. Ikalembang all nyo na po. Si Inday Tef din. Dahil magpapa-entry din po tayo or magpapa-bingo sa mga nabuburyong dyan. Mag-bingo tayo guys. Win Gcash din po yan. Janet. Ayan. Meron na po Casey Miranda. Meron na po yan. Janet Gonzaga. Ayan. Meron na po. First movie. Meron na din po yan. Meron na po, Casey. Salamat. Same old thing keeps me around. If you wanna come around, baby, it's cool. And if you wanna fuck around, baby, I do. Just wanna be alone with you. Sis Jennifer, salamat. Meron na po yan. Janet. There's vlog. Tamang sakdan po. Naku, parang mahaba-haba to Parang mahaba-haba na copy-paste. What was your name again? Since so many of them come, want me just play pretend. All your girls, they just wanna have fun. But it's the same old thing that we all see. Same old thing that keeps speaking. I just wanna be Kamporot, shout out, Kamporot. same old thing keeps me around. If you wanna come around, baby, Ayan, wala na bang hahabol na magpa-entry? baby, I do. Just wanna be alone with you. With you. With you. With you. Just wanna be alone.
Hi ho, silo po. Yan, meron na po jacket. Huwag niyong kalimutan ikalembang si host, kalembang all, tsaka si Jennifer Vlogs. Good luck sa atin guys kung sino ang mananalo sa pa-entry ni host Jennifer. Kung wala nang magpapa-entry, mag-end na rin si host. Tamsa kilo po. Hi, Yuri! Ayan, may mga jacket na kayo. Walang kalimutan, dikit kalembang si host, guys, ha? Thank you, guys. This Jennifer, bukas ulit, ha? Wala nang habol na entry. Mukhang wala na. Dadalawa na lang yan dito. Good night, guys. See you again sa susunod. Bukas, guys, ha? See you. Yan. Huwag nyo nang kalimutan, kalembangin din si host. Magpa-entry din tayo, tsaka magpa-bingo. Kalembang all nyo lang ako. Ang pangit mo. Ayan, may humabol pa. Buti nakahabol ka. Salamat. Salamat. Hello, Shizuka. Ayan, may jacket na po. Salamat.
Hello, cartoons! Shout out! Ayan, meron na po yung jacket. Alona, shout out! Ayan, may jacket na po. Salamat! Sa mga wala ng entry dyan, mag-end na ako, habol na. Jillian. Meron na po. Salamat. Alexa. Ayan, meron na pong jacket.
Ayan guys, thank you so much sa inyong patamsak sa akin. Good night na. Sa mga wala ng ano dyan. Good night na. Thank you so much. See you again next time, Sis Jen. Thank you ha. Thank you sa lahat. Ayan, humabol. Ayan, sa mga wala nang entry diyan, mag-end na si host. Thank you. Queen, humabol ka. Humabol yang sa'yo. Thank you ha. Good night everyone. Good night po sa lahat. Salamat po ulit. Thank you. Paalam.